Okay, ingat tayong lahat ha. 800 meters hanggang sa tulay, rolling natin, tapos banat na. Dito tayo sa Gais sa May Dasal. Okay, ingat sa lahat. Mga idol, start na tayo. Okay, start na. And guys, so start na ating MTB category. Mayroon tayong 800 meters na rolling start. And so, ingat po sa ating mga participants. Sa may tulay ha, sa may tulay. Okay, so malapit-lapit na tayo sa ating rolling start dito sa may tulay. At dito na nga mag-start ang ating tunay na bakbakan. Okay, unang banat guys. Bumanat na agad si Angelico Sipilayo. Ayan, sinonda ni Marlon Urbano. Ayan, bumanat na rin si Samuel ba yan? Ayan, nagkakabanat na nga. Ayan, sa likod, hindi nagkabol. Ayan, nakatakas na yung apat nating breakaway. Bantayan muna natin itong peloton kung may hahabol. Ayan, nagkakabulan na nga. Tingnan natin kung hanggang saan ang itatagal itong ating apat na breakaway. Nakabura. Ito labot. Tatlo dito sa harapan. Samuel Urbano at si Angelico. Okay, so Samuel Almandres ang nagdala naman, sinanda ni Angelico at itong si Urbano. Yan, so pelitan natin, humahabol yung isa sa bandang likod. Kaya pelitan natin guys, humahabol. Nasa 100 meters ang gap ng ating tatlong breakaway. So matulin din itong ating peloton. Tumatakbo ng 44, 45 itong ating peloton na humahabol sa ating apat na breakaway. Pero malapit nang mahabutan yung isa. Nabutan na itong isa nating breakaway na kasama sa apat kanina. Yung tatlo nasa 100 meters pa rin ang kalamangan. Ayan, so nagpangabot na. Nandito na lahat. Inabutan na ba lahat? Check natin. Sa Angelico nandun. Check natin, may breakaway pa rin. Dalawa na lang guys itong ating breakaway na nagpapalitan. Ayan, Samuel Almandres at si Angelico Sipilayo. Ayan, so pumapalo itong dalawa ng 42 km/h guys. So napakatulin ng dala nila, 43. So nakalayo na naman sila sa ating peloton. Ayan, nauna na umikot yung dalawa. Mamaya na po, sandali. Tutukan mo yung pang last. And so paparating na po ang ating mga, ayan, may dalawang umahabol, si Ket at yung isang taga din. Ayan na, taga Bani. Ayan, so itong nakapink ang pinakahuling, ayan, pinakahuling umikot. Ikabila mo. Ayan, itong nakapink guys ang pinakahuling umikot natin dito sa Igya. And so swerte mo idol at may premyo ka na mamaya. Ito humahabol. Ayan na, 100 lang. Angat pa, angat. Binabagalan na nila eh. Bumagal kayo. O 38, 39. Kuya mo naman umahabol. Kuya mo umahabol. Okay, so patuloy na bumabanat itong ating dalawang breakaway. Ayan, so 42 km/h. 42 kph. Ayan, so wait natin yung wait natin yung peloton.
So ito na ating peloton guys, nasa 150 kilometers yung Kalamangan. Wearing white na jersey yung nagdadala. 40, halos pareho lang ang takbuhan ng ating breakaway at itong ating peloton. So pagka bumilis ang ating peloton guys ay may tendency na mahabulan nila yung ating dalawang breakaway. Balit! Tara, makahabol! Ayan o. Ayos na naman ating breakaway. Samuel Almandres na naman nasa harapan. Nakasunod si Angelico. Ayan na, may humahabol na si Norin J. Abelye. Ayan, napakatulin. Tatlo sila. Kate Angelo andun din. Ito na, humahabol. Ayan, napakatulin. Humahabol na sila guys. Ayun na, at nagkakabanatan na. May nag-chain drop yata sa bandang unahan. Chain drop po tayo. May nag-chain drop. Hop! Ayun na nga, at nagkawatak-watak na ang ating peloton. May mga humabol na sa bandang unahan. Ayun na, dala-dala nitong naka-jersey na white yung ating last group. Ito na yung ating chasing group na humahabol. 2, 4, 5, 5 yung nandito. Habol! May humahabol na tatlo. 41, 42 pa rin. Takbuhan ng dalawa nating breakaway. Yan, so malayo-layo pa naman yung dalawa na humahabol. Okay, so no, malapit-lapit na tayo sa ating U-turn area. Ayan, nasa 500 meters na lang. At nangunguna pa rin itong dalawa nating breakaway. And guys, so papaikot na ang ating dalawang mahabol. Ayan, wearing orange and black na jersey. Tapos yung naka, sa Angelico, Kate Angelo. Ayan, so papaikot na rin ang ating peloton. Guys, so thank you at nakaikot naman sila na maayos. Tara na! Ayan guys, so balik na ang ating peloton. Habol! Itong dalawa yung umahabol. Yan, dalawa ang umahabol sa ating dalawang breakaway. Si Kate Angelo at itong isa. .38 kph ang habol ng dalawa. Ayan, 44, 45. And so didikit tong dalawa sa ating dalawang breakaway. Layo na kayo, pwede nyo nang idikit para magtulungan kayo. Ayan, so tingnan natin naman yung dalawang breakaway. At nahihirapan tong dalawang habulin, pero pinipilit nilang dumikit. Matulin pa rin ang takbuhan itong dalawa nating breakaway. 43 kph maintain ng ating dalawang breakaway dito sa bandang unahan. Nandun yung nasa likod na umahabol, so halos pareho lang sila ng takbo guys, kaya medyo mahihirapan maghabol itong nasa bandang likod. Ayan yung dalawa. Malayo. Pinatay na nila yung trangko. Ito ang ating may breakaway group din dito. 6, 5. Si Abelye at si Urbano nandun.
So hiwalay na sila. May dalawang humahabol din sa likod. Dikit doon, tulong kayo, dikit. Ayan guys, so ito yung ating last group sa bandang likod. Mabagal na yung takbuhan nila at tila pagod na. Kaya pa, sige. Ito na yung ating last group. Ayan, so nagkakasunod-sunuran lang sa nasa harapan. Hindi sila totally humahabol. Easy. Ha? Oh, shout out na, shout out. Ayan. Ayun na. Ayan, so sana mag-enjoy nga kayo sa ating race dito sa Infanta mga idol. Ayan, nako, bumagal na rin itong dalawa na sumusunod sa ating chasing group na nasa harapan. Ano? Kaya ba? Ayan, so ito naman yung 5 nating nag-habol doon sa 4 na nasa harapan. Ayan, bali 4 na yung breakaway natin guys. Tulong-tulong na kaya para makadikit kayo sa 4. Wala, mabibilis yung mga yun. Hindi nyo na mahabulan yan pag sayang yung habol nyo. Kung hahabulin nyo. Ayan, so bumagal na naman sila guys. So proceed ulit tayo sa ating breakaway. Tingnan natin yung nangyayari doon kung nakadikit na ngayong dalawa. And guys, so lalo ang lumayo ang kalamangan nitong ating 4 na breakaway at nagpang-abot na nga sila. So dala-dala ni Pet Angelo. Ni Angelico pa rin yung ating grupo. 4 na kayo, malayo na. So magandang labanan to guys. Ewan ko magkakasama yung tatlo. Dalawang Sol, isang Infanta at yung naka-orange na jersey. Ayan, si Angelico pa rin ang may dala. Nakasunod si naka-orange block na jersey, Angelico, Kate Angelo at si Samuel Almandres dito sa bandang likod. Okay, so isang Alaminos, dalawang Sol at isang Infanta itong nasa harapan natin. Ayan, to, si Clint daw to, si Clint, Kate Angelo, Samuel Almandres at si Angelico Sepilayo. And so malayo-layo pa naman tayo guys. Maintain natin 43 kph ang takbo nila. So last 10 kilometers na tayo guys. Last 10 kilometers at pumapalo pa rin ng 40. Maintain ng ating 4 na breakaway, 40 kph. Angelico gumilid, pinaltan ni Samuel. Kate Angelo naman nakasunod. Pumasok si Clint sa pangatlo at nasa likod na itong si Angelico. Last 8 kilometers na po tayo. Last 8 kilometers.
4-man breakaway pa rin po tayo. And 46, 44. Tumutulin din ng bagya ang takbuhan nila pag nagsasopping. Ito yung magandang rimatehan mamaya guys, kung sino yung unang makakarating sa finish line natin, kung sino ang magcha-champion dito sa apat na to. And so napakalupit na bakbakan na mangyayari mamaya guys. Isang Infanta, isang Alaminos at dalawang Sol. Ayan na, kumaliwa yung isa. Ito na yung ating, so marami dito sa ating chasing group. Yan, so magkakasama na naman ang ating peloton. Nahahabol pa ba itong ating mga peloton? No? Mabilis sila ngayon, 47, 48, tumahabol, malayo-layo pa tayo. Nasa 8 kilometers pa, habol na, malapit na! Yan, ito pa rin yung nagdadala, ito pa natin. Renje Bilye, humahabol. Pilitin mo nang umabol. Pilitin mo na, pang 5. 4 yung nasa harapan. Okay, so nakalayo na yung 4. Ito na nga sila guys, at nasa 2 kilometers na lang ang natitira sa ating 4 na breakaway. Palitan pa rin. Magkapatid na si Pilayo Brothers, Samuel Almandres. Yan, so last 1.5. Guys, so si Clint ang nasa harapan, 38 kph. Malapit na tayo. Nasa 1 kilometer na lang. 1 kilometer na lang tayo guys. Last 800. Last 800 meters tayo. Last 800. Wala yung isa. Wala? Nangyari ko sa dalawang kasama ko. Nandun? Nagpapahingahan? Ay, yan. Last 700 meters. 600. Last 500. Walang didikit masyado ha. Laban lang to, magandang laban sa finish line. Saan? Basta be! Mabulan yun ha. Ayun na, last 200 meters. Last 200 meters, nawalan, natanggalan ng clutch yung isa. Nauna si Angelico, pangalawa si Samuel, at pangatlo first place Angelico Sipilayo, second Samuel Almandres, third Kate Angelo, fourth Clint Onya. And so sila yung first 4 na dumaday sa ating finish line. Pang 5 pa. Hindi. Thank you, thank you.